Marami-rami na sa atin ang owner ng sasakyan na ito. Ngunit ano nga ba ang kwento sa likod ng successful brand na ito? Ano-ano nga ba ang mga pinagdaanan niya bago niya maabot ang kanyang tagumpay? Ito nga pala ang kwento ng sasakyang Morris Garages o mas kilala natin sa tawag na MG. Excited na akong ibahagi ang kwento niya, kaya tara, simulan na natin. Bago tayo magsimula sa napakagandang storyang ito, please consider to like, share, and subscribe para makarating din ito sa iba pang mga tao na gustong makapanood ng mga matatagumpay na storya sa buong mundo. Maaaring kilala mo o hindi sa personal si Cecil Kimber. Siya ay ipinanganak sa South London noong 1888. Naganap na responsable para sa paglikha ng storied sports car builder na MG. Nawala na siya sa larawan noong nalikha na ang pinaka hindi malilimutang marquee car para sa mga taga-Estados Unidos. Ngunit kung wala siya ay malabong makilala ang MG na alam natin ngayon. Ang buong kwento tungkol sa kung paano nabuo ang MG ay komplikado. Sa murang edad, naging interesado siya sa mga sasakyan at motorsports. Ang kanyang atensyon ay orihinal na nakuha sa mga motorsiklo. Ngunit pagkatapos ng isang aksidente na malubhang nasira ang kanyang kanang binti, ginawa ni Kimber ang paglipat mula sa 2 gulong patungo sa 4 na gulong. Basically, si Kimber ay isang inhinyero o engineer na nagsimulang magtrabaho para sa British automotive industrialist sa pamumuno pa noon ni W.R. Morris noong 1921. Makalipas lamang ang ilang taon, nagsimula na siyang bumuo ng mga sporty, rebodied na 2 upuan na sasakyan batay sa mass market na mga sasakyan ng Morris Motors. Wow! Nagtrabaho si Kimber para kay William Morris upang gampanan ang tungkulin ng sales manager. Ang pangalan ng MG ay kinuha mula sa Morris Garages, ang auto dealership at repair facility sa Oxford, England, na itinayo noong 1910. Gayunpaman, hindi pa din masabi ang eksaktong pagtatatag ng unang MG. Ang pamilyar na logo ng MG Octagon ay nairehistro noong May 1, 1924. Ang Morris Garages ay nabuo matapos ang 14 na taon bago dumating ang unang MG. Habang nagtatrabaho para sa Morris, nakabuo si Kimber ng isang hanay ng mga espesyal na kotse, batay sa mga katawan ng mga Morris. Sa simula, ang specialty ng MG ay mga sports car, mga kotse na may likas na talino. Ito ay naparehistro noong March 27, 1925. Ngunit sa oras na iyon, mayroon ng 14/28 MGs ang nagawa na. Ang mga pinakamaagang MG na ito ay mga Morris Cowley, na may espesyal na katawan na may kaunting pagbabago sa makina at suspension. At matapos ang paggawa, inilunsad na din ng Morris Motors ang kanilang katulad na Cowley Chummy. Tampok nito ang mas mapagkompetensyang presyo. Gayunpaman, ang unang MG na binuo mula sa hindi karaniwang mga bahagi ay ang MG No. 1, kung saan nakakuha si Kimber ng gold medal sa 1925 Land's End Trial. Ang bagong kumpanya na nasa ilalim pa rin ng personal na pagmamay-ari ni William Morris ay lumipat mula sa Oxford patungong Abingdon noong 1929. At si Kimber ay naging managing director noong July 1930. Noong 1935, formal na ibinenta ni William Morris ang MG sa kumpanya ng Morris Motors. At sa puntong ito, nangangahulugan nang wala na si Kimber sa maaaring magkontrol sa kumpanya at kinakailangan na ngang kumuha ng mga tagubilin mula sa head office. Ito ay humantong sa mga hindi pagkakasundo tungkol sa pamamahala at direksyon, ngunit pati na rin ang mga personal na bagay. Dahil dito,
lalong naging hindi maganda ang pakikitungo ni Kimber sa kanyang tungkulin sa MG at nawalan na rin ng gana. Noong 1941, si Kimber, ang lumikha ng tatak ng MG, ay wala na sa kumpanya. Ang kanyang panunungkulan ay 17 taon lamang. Matapos ang 5 taon, namatay si Kimber sa isang aksidente sa tren sa London noong February 1945 sa edad na 56 years old. Bagamat patay na si Kimber at malamang na marami sa mga pinakasikat na sasakyan ng MG ang dumating pagkatapos ng kanyang pag-alis, hindi kailanman nakalimutan ang kanyang pamana. Mayroon pa ring mga plake na patuloy na nagpaparangal sa kanyang tinitirhan, mga lipunan at mga parangal na ipinangalan sa kanya, at syempre mga libro at hindi mabilang na mga artikulo na nakatuon sa kanya. Siya ay nananatiling hanggang ngayon isang iginagalang na figura sa mga talaan ng kasaysayan ng MG. Ang MG ay nakuha ng SAIC Motor ng China, Shanghai Automotive Industry Corporation, noong huling bahagi ng 2000s. Ang bagong misyon nito ay makuha ang puso ng mga driver sa mga umuusbong na merkado na may mga abot-kayang SUV. Nakagawa ito ng magandang simula sa Thailand, kung saan ang mga benta ay higit sa doble sa mga nakaraang taon. Ang joint venture sa pagitan ng SAIC at Thai conglomerate Kiron Pokphand Group ay gumagawa ng mga MG brand na kotse mula pa noong 2014. Ang mga benta sa Thailand ay umabot sa 17,591 na sasakyan sa unang 9 na buwan ng taon lamang, higit pang nagdoble ang bilang ng nakaraang taon. Bagamat ang kabuuang bilang ayon sa mga international na pamantayan ay katamtaman pa rin, ang CEO ng MG Motor Europe ngayon na si Matt Lay ay labis na ipinagmamalaki ang mga bilang ng mga benta na nakamit sa Continental Europe, 7,103 na mga units sa unang kalahating taon ng 2021, kumpara sa 1,431 na mga units sa unang 6 na buwan ng 2020. Sa taong 2021, mas maganda ang ginawa ni MG. Ang kanyang brand ay ipinakilala sa Austria, France at Germany. Pumasok din si MG sa Italy, Spain at Sweden. Ilang buwan na ang nakalipas na may agarang record ng benta noong July. Para sa MG ZS EV, bilang pinakamahusay na nabentang dekuryenteng sasakyan. Bukod doon, naglunsad ang MG ng bagong modelo para sa mainland Europe bilang karagdagan sa MG ZS EV, ang MG EHS plug-in hybrid. Sa ngayon, nakabenta na ang MG ng 2,324 na unit ng EHS plug-in hybrid. Ang isa pang mahusay na tagumpay ay ang katotohanan na ang MG ay ibinebenta na ngayon sa 16 na European market. Higit sa 200 MG brand store at services point ang ginagamit na ngayon sa Europe, at inaasahan ng brand na magkaroon ng 400 MG brand stores na magpapatakbo sa pagtatapos ng taong 2021. Patuloy pa din natin masasaksihan ang storya ng MG sa mga susunod pang mga taon. Patuloy din ang kanilang pag-enhance sa mga sasakyan para na din sa mas magandang experience para sa mga mamimili. Lahat ng ating naaabot ay talagang kailangan ng patuloy na pagbabago. Sabi nga ng Greek philosopher na si Heraclitus, change is the only constant in life. Kailangan mong umayon at makisabay sa takbo ng panahon para patuloy kang tangkilikin ng mga tao, gaya ng mga taong nasa likod ng sasakyang ito. Patuloy nilang sinusuportahan at pinagmamalaki ang kanilang mga gawa dahil ang buhay ay may isang sikreto at yun ay ang gratitude. Kapag patuloy kang masaya at ipinagpapasalamat ang kung anong mayroon ka ngayon, patuloy mo itong matatanggap, siksik, liglig at umaapaw. Tandaan, pasasalamat ang kailangan.
See you sa susunod nating video.